Hello guys, good morning. So, yan, kakagising lang natin. So, kahapon, galing tayo sa gawaan ni tatay sa Eagle Fireworks. So, tignan natin ang ating mga namili. Let's go! Na pala ang ating mga pinamili guys. So, itong Eye of the Eagle ay regalo niya sa akin. So, ito na ang Christmas gift niya sa akin. Ayan. Eye of the Eagle. 50 pieces. Tapos ito, binili natin sa kanya. Heart of the Eagle. Ito na yung bago nilang heart. Yung kulay pula yung ano. Parang candy wrap yung bomb. Ayan. Heart of the Eagle. Then, kung mapapansin nyo, hindi siya nakabox, no? Kasi, galing sa gawaan to eh. Hindi na rin siguro nila na box, kaya binalot na lang. Pero okay lang kasi, yung quality naman ng kwitis ang titignan natin, hindi yung ano, yung balot, diba? Ayan. Kumuha tayo ng 4 na ito. 4 na iglet, 4 na bundle. Ayan. Tapos, nakalimutan ko pang ang idala to eh. Yung ano, lalagyan sana ni tatay ng mitya kasi nagapangan ng daga. Ayan o. Ayan o, may mga ngat-ngat siya. Hindi ko na naidala eh. Pero sabi niya pag may time ako, idala ko na lang sa kanya. So, pakiusap niya sa akin, yung mga tira ko na jug Eagle, testing ko every year. So, ilang year pa to? 2, 4, 6, ay 8 pa pala to. So, 8 pang ating itatesting. So, next year magte-testing ulit tayo niyan. Then, ito mga dati na to eh. Ito yung mga dati ko nang pinamili. Ito yung mga last stock ko noon, nung March. Yan, pati to. Yung mga to, last stock, iglet. Tapos ito rin, eye. Tsaka wings. Yan, magkabilaan. Tapos ito, Sound of the Eagle. Nabuksan natin. Pateng gunting. Ayan o. Yan. Sound of the Eagle. Guys, 100 pieces din yan. Yan. Yan, di ko pa na-testo. So, siguro bukas or mamaya. Kasi may lakad din ako eh. So, ito yung dating ano to. Dating heart. Yan, may stock pa ako. Yung bigay sa akin. Tapos ito na yung bago, yung pula yung ano, ang candy. Okay guys. Yan lang. Thank you sa panonood. Ayan. So, abang na lang tayo sa New Year guys. Sa ating final stash. So, bye-bye!